Magandang araw po sa inyong lahat. Classic beef tapas po ang ating gagawin ngayon. Simple lang po ang ating mga ingredients pero siguradong ito po ay inyong magugustuhan. Ito po ay pwedeng pangbahay at higit sa lahat ay pang negosyo. Panoorin nyo po hanggang huli kasi meron po tayong costing para malaman po natin kung magkano po ating magiging puhunan, kung magkano po natin ibebenta at kung magkano nga po ba ang posible po nating tubuin. Kaya tara na po at umpisahan na natin ang paggagawa ng classic beef tapa. Mga sangkap sa ating classic beef tapa. Gagamit po tayo ng 1 kilong baka. Ito po kung bibili po kayo sa palengke, ang hahanapin nyo po ay yung lomo o yung tinatawag na tenderloin. Ito po yung pinakamalambot na parte ng baka at bagay na bagay po ito dito sa ating beef tapa. Medyo may kamahalan nga lang po ang ganitong parte. 1 cup ng suka. Kahit ano pong suka, pwede po yon. Pero ang ginamit ko po ay sukang paumbong. 1 buo ng bawang. 2 tablespoon ng asin, rock salt po yung aking ginamit, pero pwede rin naman po ang iodized. At 1/2 tablespoon ng ating paminta. Kaya ngayon ay umpisahan na po natin ang pagmamarinate ng ating classic beef tapa. Ang una po muna natin gagawin ay yung ating bawang ay atin po munang pipiratin. Kailangan po ay pirat na pirat po yung inyong bawang. Tapos, tanggalan na po natin ang balat at idediretso na po natin sa atin pong gagamitin na pagbababada. Tapos na po tayo sa ating bawang, magmamarinate na po tayo. Then, unahin po muna natin yung ating karne. Ito pong ating karne, ito po ay hinugasan. Ay nilagay po natin sa ating strainer para po matiktikan yung ating karne. Ilagay na din po natin yung ating asin at yung ating paminta. Tapos ay haluin po natin ng ayos. Pero yung iba po, pinagsasama-sama na po lahat nila yung ingredients. Pwede rin naman po yon at pwede rin naman po yung ganito. Ang ginagawa ko lang po, inuuna ko lang po yung ating asin at saka paminta at bawang at nilalamas po natin ng ayos. Para mas lumasa po yung ating asin dun sa ating tapa. Pag alam nyo na po na natunaw na po yung inyong asin, na-mix nyo na po ng ayos, pwede nyo na pong ilagay yung ating suka. Ayan. Tapos ay i-mix po ulit natin ng ayos. Yung ating pong mga lolo at lola o ating pong mga magulang, ganito po yung tradisyonal na kanilang pagbababad. Pero kahit simple lang po ito, masusure ko po sa inyo na masarap po itong ating tapa. Yun ay na-mix na po natin ito ng ayos. Ilalagay na po natin ito sa ating ref. Mas maganda po kung overnight nyo po ito gagawin. After 1 hour ay babalikan na lang po natin ito. Na-marinate na po natin yung ating baka. Ito lang po sa inyo. Wow, sobrang bango po ng ating beef tapa. Ito po pwede nyo na pong itinda kahit sa harap lang po ng ating bahay. Ilipat lang po natin dito sa ating rectangle na lagayan. Ito po pwede nyo na po itong itinda sa harap lang po ng ating bahay. Pwede nyo na po itong ihilera dun po sa ating pork tocino at chicken tocino. Pero ang gagawin po natin ngayon ay riripakin po natin itong ating classic beef tapa. Kaya ngayon ay uumpisahan na po natin. Ngayon, ang una po muna natin gagawin ay magre-repack po muna tayo. At ang ating pong gagamitin ay itong ating vacuum bag. Pero pwede naman po kayong gumamit ng ating ordinaryong plastic. Katulad po dun sa ating mga nakakaraang video. Gagawin ko pong timba ngayon ay 200 gram at 400 gram. Pero kung gagawin nyo po ito, depende na po sa inyo kung anong timbang po yung inyong gagawin. Pwede pong 200, 250, 400, kalahating kilo o 1 kilo. Maglagay po muna tayo ng 200 grams. Lagyan nyo po ng bawang sa ibabaw. Siyempre, gagamit po tayo ng gramuhan.
Kapag nakatimbang na po kayo ng 200 grams, sasamahan nyo na din po ng kaunting sabaw. Yung atin pong pinagmarinatan. Okay. Okay, ngayon tapos na po tayo sa paglalagay sa ating vacuum bag. Tayo po ay naka 1, 2, 3, 4, naka-apat na 200 grams po tayo at isang 400 grams. Ito po ay dahil dun sa ating mga inilagay na ingredients. Kaya ang total po lahat ng timbang nitong ating nagawa ay 1,200 grams. Ang sunod naman po natin gagawin ay magba-vacuum seal naman po tayo. Sa mga nagtatanong po kung saan ko po ito binili, sa online ko po ito binili sa Lazada at ito po yung brand niya. Ito po ay made in China pero okay naman po siyang gamitin. Inuulit ko nga po ulit, kung kayo po ay walang vacuum sealer, pwede naman pong kandila ang inyong gamitin kung nag-uumpisa pa lamang po kayo. Isilang po natin to lahat. Ngayon, tapos na po tayo sa ating magba-vacuum seal. Ang susunod naman po natin gagawin ay magluluto naman po tayo para malaman po natin kung okay nga po ba itong ating classic beef tapa. Itong 200 grams po ang ating lulutuin. Isa na po natin yung ating pagluluto. Maglagay po tayo ng konting oil. Hintayin lang po natin uminit yung ating kawali. Ito po, ang pagpiprito po nito ay mabilis na mabilis po lamang. Kapag tumagal po ang inyong pagpiprito, kukunat po yung inyong beef tapa. Halimbawa po, kung kayo po ay nagtatapsilugan, ganito din po yung pagluluto niya. Kailangan po ay bibilisan nyo po lamang para malambot pa rin po yung ating beef tapa. Pwede nyo na po itong idagdag sa inyong tapsilugan. Yung ganito pong timpla. Ilagay na po natin. Yan, hintayin lang po natin maigay yung sabaw. Iga na po yung ating sabaw. Ito po ay babalik-balik ta rin na lang po natin. Hintayin na lang po nating maprito itong ating beef tapa. Okay. Hanguin na po natin. Okay na po yung ating beef tapa. Sobrang bango po nung ating beef tapa, nakakagutom. Ngayon, tapos na po tayo sa pagluluto ng ating classic beef tapa. Titikman lang po natin ng mabilis na mabilis po lamang. Umpisahan na po natin para malaman nga po ba kung okay nga po ba ang lasa nito. Ang masasabi ko po dito sa ating beef tapa, hindi po ako mapapahiya sa inyo kasi saktong-sakto po ang timpla nito. Lasang-lasa po lahat ng ating inilagay na ingredients. Yung sukat po ng ating inilagay na suka, asin at paminta, bawang, lasang-lasa po iyon dito sa ating beef tapa. Imagine, 4 na ingredients lang po yung ating inilagay pero ang sarap-sarap po nung ating beef tapa. Masasabi ko po dito sa ating beef tapa, kahit na sinauna timpla ay sobrang sarap pa din po. Hindi ko na po patatagalin. At ngayon ay magko-costing na po tayo para malaman po natin kung magkano nga po ba ang ating puhunan, kung magkano po natin ibebenta, at kung magkano nga po ba ang posible po nating kitain. Kaya ngayon, umpisahan po natin sa ating beef, 380 pesos, sa ating pong suka, 3 pesos, sa ating pong asin, 2 pesos, sa ating pong paminta, 2 pesos. Kaya ang total po lahat ng ating ingredients ay 387 pesos. Ngayon, mag-plus na din po tayo ng 30 pesos kasi 1 kilo lang naman po itong ating ginawa at sobrang dali lang po nung ating pagkakamarinate. Kaya 30 pesos lang po ang ating labor. Mag-plus na din po tayo ng 25 pesos para po sa ating packaging at 30 pesos din po para po sa ating pagsisealer at paglalagay po sa ating rep kasi kakaunti lamang naman po ito. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan ay 472 pesos. Kung natatandaan nyo po kanina nung lahat po ng ating ginawa ay 1,200 grams. Yung ating pong 472 na puhunan, i-divide po natin sa
12 na 100 grams. Para malaman po natin kung magkano nga po ba ang puhunan natin kada 100 grams. Kaya ang kalalabasan po nun ay 39.33 po ang puhunan po natin sa kada 100 grams. Ngayon, tuusin po muna natin itong ating 200 grams. Yung atin pong 39.33 i-times 2 po natin dahil ito po ay 200 grams. Kaya ang puhunan po natin dito ay 78.86 po ang puhunan po natin kada 200 grams. Ito po ay pwede nyong ibenta ng 110 to 120 pesos. Pero sinasabi ko nga po lagi sa video ko, depende po yon sa lugar ninyo. Dito po sa lugar namin, ito po ay pwede kong ibenta 110 pesos. Tayo po ay nakaapat na balot, kaya tayo po dito ay bebenta ng 440 pesos. Ngayon, ang tuusin naman po natin ay yung isa po nating nagawa na 400 grams. Ito pong ating 400 grams, yung atin pong 39.33 i-times 4 po natin kasi ito po ay 400 grams. Kaya ang kalalabasan po nun ay 157.32 po ang puhunan po. Ito po pwede nyo pong ibenta ng 220 hanggang 240 pesos. Pero dito po sa lugar namin, pwede ko po itong ibenta ng 220 pesos. Tayo po ay nakaisa ang gawa nito, kaya bebenta po tayo dito ng 220 pesos. Ngayon, pagplasin na po natin. Kaya ang total po lahat ng ating mapapagbilhan sa isang kilo ay 660 pesos. I-minus po natin yung ating puhunan na 472 pesos. Kaya tayo po ay tutubo pa ng 188 pesos sa isang kilo lamang po yun. 188 pesos po ang ating tutubuin sa isang kilo. Paano na lamang po kung tayo po ay nakakadalawang kilo sa isang araw? Yung ating pong 188 pesos, i-times 2 po natin. Kaya tayo po ay tutubo ng 376 po kada isang araw. Halimbawa po, nakilala na po kayo sa inyong lugar, nakakadalawang kilo po kayo sa isang araw. Yung ating pong 376, i-times 30 days po natin. Kaya tayo po ay tutubo na 11,380 pesos. And halimbawa po, consistent po kayo sa pagtitinda nitong ating beef tapa, araw-araw po kayong nagtitinda, hindi po imposible na kayo po ay makaapat na kilo sa isang araw. Kasi masarap naman po itong ating beef tapa, sigurado po tayo sa timpla, kaya hindi po imposible na tayo po ay bumenta ng 4 na kilo sa isang araw. Halimbawa po, tayo po ay nakaka-4 na kilo na sa isang araw. Yung atin pong 188 pesos, i-times 4 po natin. Tayo po ay tutubo ng 752 sa isang araw po lamang yon. Kung consistent po kayo at nakilala na po kayo sa inyong lugar. Halimbawa po, consistent na po kayo sa pagtitinda, araw-araw po kayo nagtitinda at kinikita nyo na po ang 752 kada isang araw. Yung atin pong 752, i-times 30 days po natin. Kaya tayo po ay posibleng tumubo ng 22,560 po ang posible po natin kitain sa loob ng isang buwan. Basta sasamahan lang po natin ng sipag, tiyaga at kaunting diskarte, siguradong tayo po ay kikita. Ito po pwede po nating ibenta kahit sa harap lang po ng ating bahay. Katulad po nung pinakita ko kanina, yung sinabi ko po kanina, na pwede nyo pong isabay yung ating mga tosino. O kaya naman po itong ating repacking, ilagay nyo lang po sa ating rep. Ilagay lang po kayo ng karatula sa labas po ng inyong bahay na meron po kayong ready to cook na ulam. O kaya naman po, i-post nyo online sa inyong FB. Pwede rin naman po kayong kumuha ng reseller para meron po kayong katulong sa pagtitinda at bumalik po agad yung inyong puhunan para mapaikot nyo po agad. Sa mga nagbabalak po ng tapsilugan, pwedeng ito pong timplang ito ang gawin po ninyo at hindi po kayo mapapahiya. At yung lagi ko pong sinasabi, kapag meron pong isang nakabili sa inyo at nasarapan po sa inyong tinda, siya na po mismo ang magkakalat doon po sa tindahan na yon ay meron pong mga masarap na ulam. Basta consistent lang po kayo sa pagtitinda at huwag nyo pong pababayaan ang inyong produkto. Samahan nyo lang po na sipag, tiyaga at diskarte. Siguradong araw-araw po tayo ay hindi po mawawala ng kita. At ngayon, bago po magtapos ang video na ito, ay shoutout lang po ako ng mabilis po lamang. Shoutout po kay Ma'am Rodaine Briganya Salud from Cabuyao, Laguna. Ginamit niya pa po ang account ng hubby niya na si Angelo Salud para makapag-comment po at
susubukan daw niya po yung ating mga niluluto. Yan, shoutout po sa inyong mag-asawa. Shoutout na din po kay Michelle Ann. Tuwang-tuwa daw po siya sa ating mga video. Marami pong salamat. At shoutout din po kay Jack Bass from Cagayan de Oro City. Nagpapasalamat po siya sa mga tips natin. At shoutout din po kay Amy Rain from Macau. Maraming pong salamat sa inyo laging panonood. At ngayon, iniimbitahan ko po kayo ulit na bisitahin nyo po yung aking YouTube channel, Tipid Tips at Iba pa, at madami pa po kayo dyan video na makikita at magkakaroon po kayo ng idea na pwede pa po palang kumita kahit nasa bahay po lamang. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo at huwag nyo na din pong kalimutan pindutin yung bell button upang updated po kayo pag may upload po tayo. At iniimbitahan ko po kayo na i-like at i-follow po yung ating FB page, Tipid Tips at Iba pa, para kung nasa Facebook po kayo, updated pa rin po kayo pag may upload po tayo. At huwag nyo na din po kalimutan mag-like at mag-share upang yung mga kananay po natin, yung mga kamami po natin ay magkaroon po sila ng idea na pwede pa po palang kumita kahit nasa bahay po lamang. Yung lagi ko pong paalala, kahit GCQ na po tayo, doble ingat pa rin po tayo at sumunod po lagi tayo sa alituntunin ng ating pamahalaan. Bago po magtapos ang video na ito, abangan nyo po yung ating part 2 at siguradong magugustuhan nyo din po ang timpla ng ating beef tapa. Kita-kits na lang po ulit sa aking mga next video. Marami pong salamat. Bye-bye!